Dami na. Tuklaw, shout out Tuklaw. Pakamahal pa naman Hi. sa amin niya. This is my friend Matuklal Kang is coming. Yan, 5 piso. Yan guys, si Matuklal pumunta dito. Kaibigan namin si Matuklaw. Shout out Matuklaw, how are you? Bolo, bolo. Bulo. Live, live. Ano, bolo? Yan guys, nag-standby kami dito sa labas kanto. Standby sa kanto. Dito kami guys, sa labas. Malaki yan sa kanya. Ako, maliit lang. Ganito lang. Hey, yun malaki. May habag. Simon. Higit. Ibay mo ako. Ibay. Hab. Boom. Wala kaming trabaho ngayon, bukas trabaho na naman. May manilos. Pati minigib. Sana all. Give. 10 real. Give 5 real. Hey, 5 real. Good. Yan guys, si Kulot at saka si Jumpy Bay. Yan ang kabro ko. Oh my God! Jumpy Bay, shout out. Yan, Okay. kaibigan ko. Aywa. Tangin na nyo! May bring. Wait Wait, may bring. Good. Dito naman niya gamitin. Dito ka sa mga bring. Nag-cricket sila guys. Yan. Maraming tao dito sa labas. Kasi nag-cricket yung iba, mga Bangladesh versus Nepal dyan. Hindi ka masyadong makita kasi sabay kami dito sa labas. Ala. Gusto daling dia meron tayo. Ang dami yung kapatid. Sila ngayon. Nag-police lang ngayon guys. Nepal versus Bangladesh. Bangladesh versus Nepal. Halo. Yan ang lugar ng Amunakla.
Kalas. Owen. Kalas. Owen. 5 minutes, Owen. No, let you. Ah, no pre. Sige na. Yan guys, simula silang laro ito ngayon. Bangladesh versus Nepal. Nice time. Dave, shout out Dave. Hi, hi. American Design, hello. Yan guys. Maraming tao sa labas. Andito po kami oh. Yan. Yan si Dave. Hi, hi. Hello. Shout out. Thank you for watching. Sa inyong lahat dyan. Dito tayo guys sa labas. Nakaikot-ikot tayo dito. Nanood tayo ng cricket, football, may cricket dito. Ngayon nag-football sila ngayon. Kalas, kalas. Kalas, Dave, kalas Dave. Dave, Dave, Owen. Plante ha, plante.